yung beses sa millionfold sa katapatan po natin sa bahaging ito. At this point in time, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po, mga minamahal ko'y daglian ng tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. At po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalagas at taglayam namin sa mga oras na panabuhay. Nagmumula sa iyo. At sa bagat ang binibigay mo po sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng Panginoon. Bawa po lahat, sa bandalangin ng aming gilap ng Evangelista Waldes Estrada Almeida. Kaya po yung humingi kapatawaran sa mga sa pagkakasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sama, Panginoon. Huwag mo naman tignan, minigod pagkasala ko din puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalami mo kami lahat, mga Panginoon, at sa pag-aaral ng mga salita. Nagsahan mo yung mga salita, padabang lingkod sa kanang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo ang dalawa papalang espiritual. Sa aking po mga minamahal kapatid sa dako ito lang, po mga minamahal viewers. Pagpalami ko sama-sama namin sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, kadugas out, and the mighty name of Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng galak na galak at pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo at atin na pong ilagay ang sa maayos lahat. Ang mga anak natin, itabi natin upang hindi po tatakbo-takbo mamaya. Amen. At mailagay natin sa kaayusan ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat sa kampay-tulutan ng ating beloved Elder Preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist Waldes Estrada Almeida. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano man po ang inyong kalagayan, saan man kayo naroon sa oras na ito, ay wala pong makahadlang sa kamay ng Diyos sa pagbibigay ng pagpapala sa kanyang mga anak. Kaya po magtiwala po kayo at patapusin niyo ang banal na gawain upang kayo po mga minamahal ay lubos na pagpalain ng Diyos. Sa mga kapatid natin na nandiyan at nakatanggap na ng mga katugunan sa kanilang panalangin ay ni-encourage namin po kayo na dumalo sa mga pinakamalapit na banal na gawain ng ating mahal na Panginoon upang face-to-face po makasama nyo ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po ng ating pong beloved Elder Preacher, Brother Bubuy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong kunin na po ang ating mga banal na kasulatan at ang ating mga kwaderno, mga ballpen. Sulat natin ang ating pag-aaralan sa araw nito. Dito sa aklat ng Galatia, kabanata ay 1, talata ay 6 hanggang 7. From the book of Galatians, chapter 1, verses 6 up to 7. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 7. Ganito pong sinasabi, ako'y namamangha na ikay dali niyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan sa inyo'y nagsisiligalig at nag-ibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, candy-coated God's service. Alam po ninyo, dito sa talatang ating nabasa, mga minamahal, sabi diyan, ako'y namamangha na kay dali-dali ninyong magsilipat o nagsilipat sa ibang ibanghilyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo. Tingnan nyo na ito'y hindi ibang ibanghilyo. Amen? Amen? Kundi mayroong ilan sa inyo'y nagsisiligalig at nangiibig na pasamain ang ibanghelyo ni Kristo. Tandaan po niyo, mga minamahal, we know that in the last days, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. In the last days, sabi niya, the word of God shall be preached in all nations. Amen. Amen. At ito, mga minamahal, ito'y tinutukoy mga minamahal tungkol sa pagkaligtasan ng mahal na Panginoon. But take note, itong salita na ating nabasang talata, ito po'y tinutukoy na hindi ito yung ibang-ibanghelyo, kundi the same Word of God na pinag-aaralan natin. Pero ang sabi diyan, ini-intertwine, pinapasama ang ibanghelyong ito. Intentionally, of course, in the first, sa kauna-unahan, ito'y pinlano. Ang intention nito ay para mapabuti ang mga anak ng Diyos. Pero habang tumatagal, mga minamahal, may mga taong pilipitin. Amen? Pasamain ang ibanghelyong ito ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. As of now, mga minamahal, may mga taong pinipilit gamitin ang ibanghelyo ni Kristo para ito'y kumita ng pera. Amen. In Google, kung inyo pong mag-Google yan, yung top 5 richest religion, mga minamahal, unang-una, Romano Katoliko. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pangalawa is Islam. Ang pangatlo is Judaism. Ang pang-apat is Church of Christ in the Latter-day Saint. And ang panglima ay yung Church of England or Protestantism. Ito po, mga minamahal, ay naka-angkla. Kung titignan natin, mga minamahal, talagang ang daming pera ng mga relihiyon na ito, mga minamahal. They are using the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang masama nito, mga minamahal, siyempre, nasaan ang candy-coated dyan? Siyempre, kapag marami kang pera, mga minamahal, magkakaroon ka ng maraming tsansa makagawa na mabuting mga gawa. Amen? Amen? Nakakapagpakain ka ng mga mahihirap na tao, nakakapagtayo ka ng maraming mga iglesia, mga buildings. Amen? Ikaw ay pwedeng maggawa ng mga magandang advertisement para pagandahin ang imahe ng relihiyon na meron ka. Amen? Para malaman nila, mga minamahal, na itong ginagawa mo, ito talaga ang tamang relihiyon. Take note, ang sinasabi ng Matthew 24, verse 24. Kindly, Aklat ng Mateo, Kabanata 24, Talata 24. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kabanata 24, ang Talata 24, ito po sinasabi, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hirap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino magsasabing masama ang magpakain ng mga mahihirap? Amen? Sino magsasabing maganda ang magbigay ng groceries? Ay hindi maganda ang magbigay ng groceries? Sino magsasabing hindi magiging maganda kapag ikaw ay sasabihin na talagang, ay alika, welcome ka dito sa amin? So marami ang maliligaw, mga minamahal. They are using the Word of God. Ngunit at the end of the day, tandaan po natin, mga minamahal, sinasabi ng ilan, ay huwag kang mangaral ng mga mabibigat na salita dahil masasaktan ng Kristiyano. Sila'y lalayas, dapat puro love. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero ano nga ba talaga ang totoong salita ng Diyos? Amen. Na ito po'y tinatawag na authentic worship, authentic preaching.
na sinasabi ng Biblia. Kindly, ikalawang aklat kay Timoteo, Kabanata 4, talata 1 hanggang 2. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata 4, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto ng kaligtasan, sumigaw ng praise the Lord. Kung gusto mo ng kaligtasan, huwag kang pipili na mangangaral. Amen? Sapagkat ang totoong mangangaral, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapagitan ng kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa panahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sumaway ka. Amen? Amen? Ang totoong pangangaral ng salita ng Diyos ay hindi po mga minamahal nangingimi na sabihin ang totoong katotohanan. Amen. Inulit ko na, totoong katotohanan. Sapagkat many are claiming, ito ang katotohanan. Pero mayroon tinatawag na candy-coated na katotohanan. Amen. Amen. Ang sinasabi ng katotohanan, mga minamahal, tamaan ang tamaan kapag ikaw ay nangangaral ng salita ng Diyos. Amen. Ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, minsan, ang mahal na Panginoon, sa kapag siya nangaral, hindi po niya sinisino kung sino, mga minamahal. Amen? Ang sa kanya, pangaral na lang ng pangaral, mga minamahal. Ang ginagawa niya, mga minamahal. At talagang kapag siya po, mga minamahal, ay nagsasabi ng katotohanan, ay hindi po ito pipili ng kung sino ang kanyang tagapakinig. Kaya atin munang basahin, mga minamahal. Aklat ng Juan, Kabanata 6, talatay 58 hanggang 60, italon sa 66 hanggang 69. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanata po ay 6, talatay 58 hanggang 60, talon sa 66 hanggang 69. Ito po ang nakasulat. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng mga magulang na nagsikain at nangamatay. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Sinabi niya ang mga bagay na ito sa sinagoga, samantalang siya'y nagtuturo sa Kapernaum. Marami nga sa kanyang mga alagad, nang kanilang marinig ito, ay nangagsabi, matigas ang pananalitang ito. Sino ang makaririnig noon? 66. Dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisipa roon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pangangaral ng salita ng Diyos, mga minamahal, posibleng yung dati-rating mga cheerleaders. Amen? Mana pa yung okay ka talaga? Ay brother, okay ka talaga. Ay talagang blessed na blessed ako. Maaaring masaktan ang mga yan. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Sapagkat ang salita ng Diyos ay two-edged sword, mga minamahal. Amen? Na kapag ang taong nakikinig gumawa ng kasalanan, masasaktan. Maaaring sila po'y mawala. Kaya dito mga minamahal, nung nangaral siya, ang ilan mga minamahal, ayoko nang sumama. Ayoko nang pumunta dyan. Because ang gusto lang na malaman ng ibang mga Kristiyano ay yung sila po mga minamahal ay talaga, you are righteous. Tama yung ginagawa mo. Pero kapag Panginoon mo, nagkamali ka, ayaw niyang pakinggan yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya nga mga minamahal, nung nangangaral ng mahal na Panginoon, marami sa mga dati natin mga cheerleaders. Amen. Masasabing mga, tama yan, brother, sister, okay yan. Pero kapag nagsabi ka na ng totoong salita ng mahal na Panginoon at sila'y tinamaan, unti-unti silang lalayo, unti-unti silang magagalit sa iyo, unti-unti silang sasama ang loob sa iyo. Pero anong kasalanan mo bilang mangangaral? Sinabi mo lang ang katotohanan na sinasabi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo yung mga totoong tinawag ng mahal na Panginoon. No, dito sa verse 66, ang sinabi diyan, sa verse 66, kindly, ang sabi diyan, dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ang nagsitalikod at hindi nagsisama sa kanya. Amen? Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Lahat to narinig nila. Amen? Lahat to narinig nila ang totoong pangalan ng Panginoon. Ang ilan nasaktan, pero ang totoong tinawag ng Diyos, anong sinabi niya mga minamahal? Sabi niyan, sinagot siya ni Simon, Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparon? Amen? Amen? Totoo yun. Kung ayawan mo ang katotohanan at aalisan mo yan, saan ka pupunta? Di sa kasinungalingan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung nais mo ng kaligtasan, dumating ang time na ikaw ay marirebuke, ikaw ay masasaktan. Totoo, bilang tao nasasaktan ka, pero never mo iiwanan ang katotohanan. Bakit? Nangyari lang yan dahil may pagkakamaling nagawa ka. Nais kang ituwid na mahal na Panginoon. Nais kang muling pabalikin na mahal na Panginoon. Dahil kung mananatili ka diyan, huwag mong asahan na pag dumating, pumalik ang mahal na Panginoon kasama ka sa rapture of the church. Amen? Amen? Magagalit ka ba kapag sinabi sa iyo ang katotohanan? Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, saan kami paroroon? Ikaw ang may mga salita ng buhay at walang hanggan. Take note, next. Sabi diyan, kami ay nagsampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa mga nagku-question na mahal na Panginoon Jesus ay tao lang, bakit sinabi diyan, ikaw ay ang banal na Diyos? Amen? Yung nagsabi ng katotohanan, sometimes masakit, pero mabango at na maganda sa kamay, umata o tainga ng mga totoong pinili. Tandaan po natin mga minamahal, ang sabi diyan, kapag nangaral ang tao o nag-share ka sa ibang tao, amen, maglilingkod yan hindi dahil sa galing mong mangaral. Maglilingkod yan, susunod sa mga Panginoon, hindi dahil sa ikaw ay magaling mag-English. Maglilingkod yan dahil hinipo na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Juan, kabanata 6, talata 44. Kindly, tinan niyo yan mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Juan 6, ang talata po ay 44, ganito pong sinasabi, walang taong makalalapit sa akin, maliban ng amang nagsugo sa akin, ang sa kanya ay magdala sa akin at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano man mo man pagandahin ang mga bersikulong gagamitin mo, kung hindi yan hihipuin na mahal na Panginoon, hindi yan maglilingkod sa Diyos. Amen? Gaano man kagalingin mo ang gagawin mo presentation, ang ganda-ganda, may PowerPoint presentation ka pa, kung hindi yan hihipuin ng mahal na Panginoon, hindi yan malalapit sa mahal na Panginoon. So kapag ang tao ay ikaw ay nangaral at lumapit ang maraming Kristiyano, it is not your glory, but it is the glory of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang mahal na pastor, kapag siya nangangaral sa luneta, ang sinasabi niya, kayong mga pari, hindi siya galit sa pari, galit siya sa pangangaral ng pari. Amen? Amen? Ang sinasabi niya, yung ginagawa ninyo, iwinawala ninyo ang mga tao para sa katotohanan. Amen? Masakit! Sa totoo lang. Pero bakit ginagawa ng mahal na pastor? Sinabi ng mahal na Panginoon. Yun ang totoong
yung bersikulo. Yun ang mga totoong preaching. Yun ang mga totoong gospel of Christ. Amen? Na kapag pinaniwalaan mo, magigising ka para kang binuhusan ng malamig na tubig. Magising ka, oo nga naman, bakit ako luluhod sa ribulto? Bakit ako kailangan magkumpisar sa tao? Bakit ako kailangan rusa-rusa mistika? Rusa-rusaryo natin kapag tayo ano nangyari. Luluhod tayo muna sa altar, mula pinto hanggang sa altar. Pagdating natin na hindi man nang kumikilos ang Diyos doon. Pero dito wala kang makita ng anumang mga anumang inanyuhan. Amen? Pero kapag kinausap mo man na Panginoon habang tayo nagpupuri, damang-dama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe sumawata ang mahal na pastor. Amen? Pero tinan nyo, bakit lumalapit pa rin ang mga pari? Bakit lumalapit pa rin ang mga pastor? Dahil hindi sa yung ganda ng pagsalita, kundi yung katotohanan na inihahayag ng mga ngaral ng Diyos. Amen? Kaya kapag ang isang tao nakakausap mo, dapat love lang. Hindi pwede mag-rebuke. Sino may sabi sa'yo? Amen? Kapag ang naririnig nyo, puro love, maski na mali ka ng ginagawa mo, ay okay lang yan. Walang pinagkaiba doon sa mga ngaral nagsasabi, ay huwag kayo, dahil baka mawala. Huwag nyo i-rebuke, baka sila mawala. Sayang. Amen? Ginagawang business, ginagawang employment ang salita ng Diyos, pinasasama nila ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang totoo, mga minamahal, ang katotohanan, masaktan ng masaktan kapag sinabi mo ang katotohanan. Paano yan maglilingkod? Pag hinipo yan ang mahal na Panginoon, lalapit yan at hihingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Everybody shall praise the Lord. True preaching of the Word of God, through gospel of Christ, ay dapat palakasin through God's Word ang mga nanghihina. Amen? Pag sinabing palakasin through God's Word ang mga nanghihina, hindi ibig sabihin ipop up mo. Amen? Ang ipakita mo sa Kanya kapag siya nanghihina ang mga pangako ng Diyos. Na kapag ikaw ay nanghihina, ang Diyos ang nagpapalakas. Kapag ikaw ay nalulungkot, ang Diyos ang nagpapagalak. Kapag ikaw ay may karamdaman, Diyos ang nagpapagaling. Kapag ikaw ay natatakot, Siya ang iyong sandigan. Kapag ikaw ay may pangangailangan, matatawagan mo Siya sa lahat ng oras ng iyong pangangailangan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. That is the true preaching. Amen? Pero kapag ikaw ay nagkakasala, ang Diyos ang nagpapaalala sa iyo. Kailangan kang tapikin. Kaya may word na palo. Amen? Amen? Bakit? Kaya ka pinapalo? Dahil mahal ka ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang true preaching, true gospel of Christ. Pagalakin ang mga Kristiyano through God's presence. Ang mga nalulumbay at nalulungkot. Amen? Kapag nalulungkot ka sa oras na ito, sinasabi na tinuturo ng mga ngaral, ramdamin mo ang banal na presensya ng Diyos. Amen. In God is our refuge. Sinasabi natin mga minamahal. So kapag nalulungkot ka, kapag naramdaman mo banal na presensya ng Panginoon, noon ako mga minamahal, nung aking nanay, ang sinabi niya sa akin, wala kang pagkarapatan dito. Samang masama ang loob ko doon sa aming tahanan, mga minamahal, nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Diyan, alam ko yung place na yan, yung sa may kawayan dyan, titigil ako dyan. Yung motor ko na 80cc, dyan ako tumitigil. At dyan ako sumisigaw at umiyak sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Masamang masamanop ko sa pagdalo sa banal na gawain. Pero once na naramdaman ko banal na presensya ng Diyos, nawawalang kalungkutan. Na magpapalitan ito ng kagalakan. Bakit? Ito ang totoong gospel of Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamakaili, unang Korinto, ang kabanata 2, talata 2 hanggang 5. Lahat muna ng pinagpala na mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng unang Korinto, ang kabanata 2, ang talata 2 hanggang 5, sapagkat aking pinasiyahang walang maalaman, anuman sa gitna ninyo, maliban na si Jesucristo at siya na napako sa krus, at ako'y nakisama sa inyo na may kahinaan,
at may katakutan at may lubhang panginginig at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal. For I, sa preaching ni Beloved Paul, mga minamahal, for I determined not to know anything among you. Amen. Noong siya mga ngarap, pagpupunta siya mga minamahal, hindi ko sinisino kung sino ang ilasino. Hindi yung, ay may politician at paparating mayaman, ay ipaupuin niyo sa harap, bigyan ng kutson na upuan at may electric pan. Amen? Hindi daw dapat sinisino. Amen? Dapat ang pinag-uusapan lang nasa isip kapag ikaw ay nagsishare ng salita ng mahal na Panginoon, walang iba, kundi ang Diyos, walang iba ating mahal na Panginoong Isus. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Karamihan, sa totoo lang, mga Kristiyano, sometimes, umabot tayo sa bagay na yon. Amen? Kapag, tinan nyo kung paano natin tratuin ang mga makasalanan na hindi pa naglingkod, kapag naglingkod sila, ay halika, pinapapasok natin. Amen? Upo ka, tinatabihan pa natin. Pero kapag ang Kristiyano nagkasala, para bang diring-diri tayo. Amen? Amen? Huwag ganun. Ang trato sa mga makasalanan at nagkasala, ay sabi diyan, i-offer mo ang magandang balita galing sa ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mga buwider yan ay naging Kristiyano at nagkasala, natalisod. Lahat ng tao nagkakasala. Amen? Amen? Kaya nga sabi diyan, I am determined to know, not to know anything among you, save Jesus Christ and Him crucified. Ganli. And I was with you in weakness and in fear and in much trembling. Grabe ka. Sometimes kapag ikaw ay nagsishare, akala mo perfectong tao ka. Hindi ka na nagkakamali. Pero si Apostol Pablo, ang sabi niyan, ako'y sa inyo, ako'y nakisama sa inyo na may kahinaan at may katakutan at may lubhang panginginig. Grabe! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo mga minamahal na nakikinig, ay nagkakamali, much more sa mga nangangaral, nagkakamali din yan. Walang taong perpekto. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi niya, ipanalangin namin kayo, panalangin ninyo kami. Sometimes akala natin na mga mangangaral perpekto, nagkamali na ng konti. Mga minamahal, malaking issue. Amen? Amen? Tandaan po natin mga minamahal, tayo galing sa pagkakasala. Amen? At kaya tayo binago ng mahal na Panginoon. Kaya naging matuwid tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. It is just because tayo na ay naging magbait at magperpekto mga tao. It is all through grace and the power of the blood of Jesus Christ. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo nakakatawag sa Diyos ay dahil sa banal na dugo, nilinis tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang, sa ngayon, nakakasama. Nagsisinungaling mga ilan mga minamahal. White lies, black lies. Parehong lies. Amen? Pero bakit tayo nakakadama ng banal na presyo ng Panginoon? Dahil alam natin kapag tayo nagkasala, hindi mapakali ang banal na Espiritu sa ating puso. Kinakabahan tayo. Merong tinatawag na talagang, di ba? Nararamdaman mo yan. Amen? Kaya anong ginagawa mo? Anong ginagawa natin mga minamahal? Luhod ka agad tayo, hingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako, nagkasala ako. Dahil sa totoong binago na mahal na Panginoon at nandiyan na mahal na Panginoon sa iyong puso, wala nang space for sin. Kaya kapag nagkakasala ka, nagawa mong pagkakasala, humihingi ka kaagad ng kapatawaran. Hindi lumulubog ang bahay, lumulubog ang araw, nandun ka sa iyong bahay na hindi mo magawang humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Kaya everyday, sinasabi natin, salamat mahal na Panginoon sa pagkat binigay mo sa akin. Patawarin mo ko at sa pagpapatawad mo, salamat. Amen? Paggising sa umaga, it's again another blessing
coming from the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Count your blessings. Parating sinasabi natin. Amen? Amen. Huwag yung mistake. Sometimes ang Kristiyano, nagiging big issue kapag nagkamali ang tao. Amen? Ang sinabi ng Biblia, count your blessing. Kapag tayo po mga minamahal ng kapatid natin, pinagpala, dati natin siya ay nagkamali, bumaba, tapos ngayon, bumalik, ipagbunyi mo. Bakit? Sabi niya, thousands of angels in heaven ay grabing nagbubunyi ang isang makasalanan bumalik sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi malaking issue kapag ito po yung kapatid mo nagkasala. Ang gawin mo, ipanalangin mo yan para makapanumbalik. Hindi yan itinichismis. Amen? Hindi yan talk of the town. Pero kapag yan na nagkasala at bumalik, humingi ng kapatawaran, doon mo ipagbunyi. Dahil yon ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hearers, itong nakakatakot dahil nga problematic tayo dun sa candy coated. Ang masama, ito yung gustong-gustong pakinggan ng mga maraming Kristiyano sa huling araw. Amen? Kindly, ikalawang aklat kay Timoteo, malapit na po tayo magtapos. Ikalawang aklat kay Timoteo, kabanata 4, talatay 3 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata 4, talatay 3 hanggang 4. Ito po ang nakasulat. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Ang sabi ng talata, sa huling araw, maraming mga Kristiyano, gusto nila, mga minamahal, yung mga mangangaral na hindi magre-rebuke sa kanila, maski na sila nagkakamali na. Take note, I just want to make clarify. Walang mangangaral na magre-rebuke sa iyo kapag wala kang pagkakamali. Amen? Amen? Bakit ka na-rebuke? Para lang mapalayasin ka at huwag ka na dumalo? Hindi. Kaya ang mga tao nga ng mga makasalanan, pinapupunta natin papalapit sa mahal na Panginoon. Amen. Pero bakit kailangan saktan ka? Hindi ka sinaktan ng mga ngaral. Nasaktan ka sa salita ng Diyos. Amen. Totoo yun. It is not the preacher who hurt you. It is the Word of God. Nung marinig mo, naramdaman mo, na nagkasala ka dahil sa pride mo, ayaw mong tanggapin ang katotohanan, kaya ka nasasaktan. Ang problema sa bandang huli, ayaw ko na sa preacher na yan. Ayaw ko na sa kapatid na yan. Puro pagalit ang ginagawa sa akin. Wala kang ginagawang tama eh. Amen? Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang gugustuhin ng Kristiyano ay yung hindi siya nare-rebuke, hindi siya nasasabihan maski na siya nagkamali, okay lang yan, Brad. Amen. Ay, doon tayo. Kung saan? Ay, doon na tayo. Doon sa tabi ng bahay na lang natin. Doon, hindi nagre-review. Maski na anong gawin ko doon, mag-inom ako, magsanto, kung anong gawin ko, okay lang sa kanila. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, gugustuhin yan ng maraming mga Kristiyano. Sila ang pipiliin. Kung gusto mo, mga kapatid, ay magbulahan tayo, then let's do it. Pero tayo nandito hindi para magbulahan. Nandito tayo para magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kung gusto mo ng buhay na walang hanggan, sundin mo ang sinasalita ng mahal na Panginoon. Huwag kang pabola sa mga tao. Kung gusto mo bulahin ka lang, ay bumili ka. Ang dami makakambula sa iyo. Ang galing yan. Gagaling ng mga yan. Amen? Pero ang sinasabi ko sa inyo, nandito tayo hindi para maglaro. Narito tayo hindi para kung ano, just to waste our time. We are here because we want to be saved. Amen?
Gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. From the book of Isaiah, chapter 30, verses 9 up to 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 30, versikulo 9 hanggang 10. Ganito po sinasabi, sapagkat mapanghimagsik na bayan, mga sinungaling na anak, mga anak na hindi dinidinig ng kautusan ng Panginoon, na nagsasabi sa mga tagakita, huwag kayong kumita, at sa mga propeta, huwag kayong manghula sa amin ng mga matuwid na bagay, magsalita kayo sa amin ng mga malubay na bagay, manghula kayo ng mga mandarayang bagay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw daw yung tao na gusto mo nang pakinggan yung gusto mo lang marinig. Amen? Ang sinasabi diyan, sapagkat mapanghimagsik na bayan, mga sinungaling na anak, mga anak na hindi didinig ng kautusan ng Panginoon. Ito daw po mga taong ganon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kapag ganun daw ang iyong gagawin, mga minamahal, ibalik mo yung talatang yan. Gusto kong ulitin yun. Ang sabi diyan, Kylie, sapagkat mapaghimagsik na bayan, mga sinungaling na anak, mga anak na hindi didinig sa... Tingnan nyo tinawag na anak Amen? Praise the Lord. Hindi ito yung mga Kristiyanong nasa labas, mga taong hindi kilala ang Diyos. Kundi ito yung mga Kristiyano, kaya ang tawag sa kanya anak na hindi didinig sa salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gusto nila mga minamahal? Kindly. Sabi niya next. Na nagsasabi sa tagakita the seer. Yung, diba, somebody nakakikita ng sitwasyon, huwag kayong tumingin. Amen? Okay, ang sabi ng talaga, to the seer, see not. Sabi sa English, kindly, to which they seer, see not. Pwede ba muna kami tingnan? Bilabot preacher. Amen? Amen? Nakita mo nakasando ko ng konti, naka-spaghetti, wala mo tignan. Amen? And to the prophets, prophesy not unto us right things. Huwag kang magsabi ng mga matuwid na bagay dahil nakakasakit ka. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi diyan, speak unto us smooth things. Huwag kang rebuke ng rebuke. Pwede ba lablab lang lahat? Amen? Ayaw nila nag-rebuke. Kung smooth things, sabi na nakita nyo, pwede ba puro soft? Huwag kang magalit, huwag kang magingay, huwag kang magsigaw, huwag kang mag-rebuke. And think the smooth things prophesy deceit. Kung ito daw ang gusto natin, mga minamahal, mapapabilang tayo sa mga anak na ayaw makinig sa salita ng Diyos. Amen. Huwag tayong gumaya diyan. At kung nararamdaman natin ang bagay na yan, magising ka sa katotohanan. Dahil hindi tayo magsasayang ng oras kung hindi natin gusto ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kindly, Isaiah chapter 29 verse 13. Last two verses. Beloved instrumentalist, please. Sa aklat ng Isaias, versikulo 29, talatay 13. At sinabi ng Panginoon, yamang ang bayang ito ay lumapit sa akin, at pinapupurihan ako ng kanilang bibig at ng kanilang mga labi. Ngunit inilayo ang kanilang puso sa akin, at ang kanilang takot sa akin ay utos ng mga tao na itinuro sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Sa huling araw, dadami ang lahi ng mga Kristiyanong magpapapuri sa Diyos na candy-coated. Amen? Pag sinabing candy-coated, masarap, maganda. Amen? But the end of the day, mga minamahal, hindi pwedeng sa lips lang ang papuri mo sa Diyos. Akala natin, mga minamahal, ang ating ginagawang pagdalo sa banal na gawain is just for guaranteed or just for compliance. Amen? Pagdating ng linggo ay dadalo ako.
Importante nandun ako. Pagdating ng Miyerkules, dala ko. Biyernes, dala ko. But pagdating mo dito, tulog ka. Pagdating mo dito, you do not worship Him as if you are coming, the worship is coming from the bottom of your hearts. Kaya matatapos ng banal na gawain, hindi man lang ni pumutak ng isang luha sa iyong mga mata. Hindi mo maramdaman man lang ang pagsisisi. Bakit? Ang tingin mo sa sarili mo, kompleto at hindi ka nagkasala kailanman. Sinong hindi nagkasala kailanman? Amen? Minuminuto nga, nagkakasala tayo eh. Amen? Segundo nagkakasala tayo. Kaya kailangan mong humingi ng kapatawaran. Pero kapag matigas ang iyong puso, ang sinasabi diyan, maski na I live for Jesus ka na I live for Jesus, maghapon, useless yan. Hindi mo mararamdaman ang banal na presensya. Tinatanggap ng Diyos ang papuring ng gagaling sa iyong puso at nagmamahal sa mahal na Panginoon. Amen! Ang sabi ng talata, habi ng Panginoon, yamang ang bayang ito'y lumapit sa akin at ang pinapupurihan ako ng kanilang bibig at ang kanilang mga labi, ngunit inilayo ang kanilang puso sa akin. Amen? Yan ang sinasabi kong pambubulang pagpupuri. Amen? I love you, Jesus. Sa totoo lang, you don't really love Jesus. I worship you, Jesus. Sa totoo lang, you didn't really worship Jesus. Sa bibig lang, malayo sa puso. Amen. Brad, bakit yung katabi ko hindi man lang narinig na umiingay, nagsasalita, pero luha ng luha? Ang taong yon, worshiping in spirit. Hindi mo kailangan sumigaw. Pero dapat ramdam sa iyong puso ang pagsisisi at paghingi ng kapatawaran. When you worship God, sabi nga ng awitin, you can whisper in the crowd. Amen? Whisper in the crowd. Ang daming tao maingay. Pag sinabi mo, I love you, Jesus. God heareth that. Naririnig yan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Remember, ang 12 years na babae na agasan ng dugo. Ibig sabihin mga minamahal, ang daming tao. Sisiksikan, grabe. Sa kanyang sarili, hindi siya nagsalita. Isip lang niya. Mahawakan ko lang ang laylayan ng kanyang damit. Gagaling ako. Amen? Pero narinig ng Diyos. Gumaling. Amen? Bakit? Sapagkat ang tinitingnan ng mahal na Panginoon kapag tayo nagpupuri, mga minamahal, doon ang action, okay yan. But ang number one is yan. Pwede ka maglundag-lundag, okay yan. Pero hindi ka tatagal kapag hindi totoo. Ang totoong nararamdaman mo yung gusto mong gawing pagpupuri. Amen? Minsan, huling talata kindly, dito sa 2 Samuel, sa talata 14 hanggang 16, italon sa 20 hanggang 22. Last verse. Aklat po ng 2 Samuel, kabanata 6, talata po ay 14 hanggang 16, italon sa 20 hanggang 22. 6, talata 14 hanggang 16, ito pong nakasulat, at nagsayaw si David ng kanyang buong lakas sa harap ng Panginoon. At si David ay nabibikisan ng isang epod na lino. Sa gayoy iniaho ni David at ng buong sangbahayan ng Israel ang kaban ng Panginoon na may hiyawan at may tunog ng pakakak. At nagkagayon sa pagpapasok ng kaban ng Panginoon sa bayan ni David na si Mikal na anak ni Saul ay tumingin sa dungawan. At nakita na ang haring si David ay naglulukso at nagsasayaw sa harap ng Panginoon at kanyang niwalan ng kabuluhan siya sa kanyang puso. At sa 22, 20 hanggang 22. at sa 20, nang magkagayoy bumalik si David upang basbasan ang kanyang sangbahayan, at si Mikal na anak ni Saul ay lumabas na sinalubong si David at sinabi, pagkaluwalhati ngayon ang hari sa Israel, na siya'y naghubad ngayon sa mga mata ng mga babaeng lingkod ng kanyang mga lingkod, na gaya ng naghuhubad na kahiyahiya ang isang walang kabuluhang tao. At sinabi ni David kay Mikal, yaoy sa harap ng Panginoon, That's right. na siyang pumili sa akin na higit sa iyong ama, at sa buong sangbahayan niya, upang ihalal ako na prinsipe sa bayan ng Panginoon sa Israel. Kaya't ako'y tutugtog sa harap ng Panginoon
at ako'y magpapakawalang kabuluhan sayaon, at ako'y magpapakababa That's right. sa aking sariling paningin. Amen. Ngunit sa mga babaeng lingkod na iyong sinalita ay pararangalan ako. Amen. Ibigay ang napakataas na palakpak sa Diyos na buhay. Ang Diyos naghahanap ng authentic worship. Pag sinabing authentic, mga minamahal, hindi peke na pagpupuri. Si David, mga minamahal, bagamat siya hari, kung peke ang kanyang pagpupuri, very prim and proper. Sapagkat that time, hindi po pwedeng maggawa ng mga kabulastugan ng hari, lalo't nakaipod, damit pang hari. Amen? Dapat prim and proper. Ginaganon lang. Lahat counted. Pero noong si David ay authentically na nag-worship sa mahal na Panginoon, nagawa niyang sumigaw, lumundag, sumayaw sa gitna mismo ng kalsada. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang authentic na worship, mga minamahal, hindi mo ikanihihiya ang ginagawa mo. Hindi ka nakapokus sa sarili mo. Hindi ka nakapokus sa mga taong nanonood sa iyo. Ang nakapokus ka sa Diyos na pinapupurihan mo. Amen! Amen! Kaya pagtawanan ka man ng mundo, sabihin naman nila, baliw ka. Sabihin man nila, wala ka na sa sarili. It doesn't matter. Si Mikal, sabi niya, ay, nawawalan na ba sarili si Haring David? Pero anong sabi ni Haring David, mga minamahal? Mikal, yung Diyos na pinapupurihan ko, nagagawa ko lang yan sa harapan ng Diyos, sabi niya. Ang Diyos na siyang naglagay sa akin bilang hari. Ang Diyos na siyang nagpagaling sa aking karamdaman. Maring sabihin natin yan. Ang Diyos na nagpala sa akin. Ang Diyos na nagbigay sa akin ng pagpapala, makabili ako ng kung anumang mga possessions meron ako ngayon. Ang Diyos na nagtaas sa akin mula sa janitor upang gawing manager. Amen? Ang Diyos na dati-rati punong-puno ang karamdaman, ngayon, pinalakas ako. Ang Diyos na dati-rati wala akong silbi, pero inaahon ako ng mahal na Panginoon. Hindi ka mahihiya na purihin mo ang Diyos na yan. Amen! Ang sabi niya, kung kinakailangan magpapakababa ako sa pagpupuri ko sa aking Diyos, gagawin ko! That is the worship the Lord God wanted from us. As we sing, beloved viewers, kung mayroon tayo mga beloved newcomers, come forward. Huwag kayong mahiya. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. What love the Father has lavished upon us, that we should And precious in His sight, greater love, this world gawin yung panalangin ang awitin na yan, mga minamahal. Ating mga beloved viewers, huwag kayong mahiya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you took victory, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me. Thank you, Lord. Praise the Lord.
love is patient. Always protects and trusts and hopes, and we have known it's your love that lifted me up from the depths, set my feet on the solid. Thank you, Lord! With a voice so stand, in your loving hands, oh God. Worship Him! Mabuhay ang mahal Diyos na nagagaling sa iyong puso! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Thank you! Salamat po! Wala pa sa ating mga beloved visitors, huwag ka mahiyang lumuha. Ating mga beloved viewers, kapag nararamdaman niyo ang pagluha sa araw na ito, ang sabi ng ating napag-aralan, hindi makakalapit ang sinuman maliban siya'y pinili at tinawag na mahal na Panginoon. Ito'y pagpapala. Tanggapin mo, mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin mo, walang kapatid. Ikaw na nanonood ngayon, nasa gitna ng karamdaman, grabing mga problema. Huwag kang mawala ng pag-asa. Pwede mong tawagan ng Diyos. Sumunod kayo mga kapatid sa aking sasabihin. Sabi mo, mahal na Panginoong Hesus, salamat po sa dami ng napakaraming tao. Isa ako sa kinahabagan mo. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapit ng Jesus. Narito ang iyong mga anak, lumalapit sa iyo, umaasa sa iyong walang hanggang pagmamahal. Patawarin mo po sila sa pandalangin ng aming ginagamit na malbang lista, Welda Estrada Almeda, ay po maminamal na mamanggagawa.
Isulat mo nawa ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo silang Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong panalangin sa ating mahal na Panginoon. Personal na panalangin. Kung mayroon tayong mga karamdaman sa oras na ito, lumapit kayo sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais natin ilapit sa mahal na Panginoon. Lord, baguhin mo ang iyong anak. And God will hear you. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapay ng Isus. Talastas mo ang iyong mga nararamdaman nila sa oras na ito. Salamat sa iyong mga salita. Alam namin ikaw ay Diyos. Walang imposible sa iyo. Sa oras na ito, malapay noon, dinadalangin namin, tugunin mo ang kanilang mga pangangailangan. At kung ano po, kayo po may karamdaman, kaliwang pati ng kamay, sa inyong mga karamdaman, isang kamay sa taas. Walang imposible sa Diyos. Kapag may kayo high blood, lagay nyo sa iyong puso. Di mo yung high blood sa video. Di mo yung high blood kasawat in Jesus' name. Kung kayo po may mga karamdaman, sabihin nyo, COVID-19, sabihin nyo, alis yan. Sabay-sabay tayo mga minamahal, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balas sa pangalan, pinangamamarapan sa salita kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu. Kami may kapangyarihan palayasin at nagawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit, may Evangelista Waldestrada Almeida. Natin ito'y sama-sama naming sinasaway. Demonyo na mga karamdaman, diabetes, cancer, high blood, COVID-19, kasat diabetes, kasat in Jesus' name, mga pagkabaliw, kasat in Jesus' name, pagkababay sa iglesia, kasat in Jesus' name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Lahat ng karamdaman ng iyong mga anak, be healed in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, kasat, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mga Panginoon. Amen. At the top of our voices, lahat muna ng mga minamahal, ipakita natin ang gawang makapangyarihan ng ating mga Panginoon. Lahat ng pinagaling, lahat ng pinagpala mula noon hanggang ngayon, iwagay-iway ang ating kamay, palakpak sa mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. See, beloved newcomer, beloved viewers, tingnan nyo kung hindi totoo ang Diyos. Sino nagpagaling sa mga Kristiyanong ito? Amen. Walang magagawa ang tao. Tanging gumagawa. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mamaya, pagkatapos ng banal na gawain, pwede kayo magpabautismo. Libre. Meron tayong baptismal robe dyan. Magpabautismo kayo. Huwag niyong hayaang makauwi kayo na hindi kayo nababautismohan. Ang kaligtasan na ipinangako, hindi bukas, kundi ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, let us shout. Tatalon tayo. Sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag mahihiya. Amen. Upang malaglag ang mga gawa ng kaaway. Tayo makalaya. Hallelujah. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Pwede na po kayo makaupo, mami na mahal. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy po kayo upang kayo po ilubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Tayo po dadaan po natapos mga minamahal ang ating pagkasalita ng Diyos. Tayo dadako sa ating po mga announcement. Narito po, ating pong beloved elder, Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven,